Ganyan, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin mga kabisyo, it's already 10:56 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Mga kabisyo, ngayong araw na to, ito po ang programa natin ngayong Lunes, ang Top Secrets. Ito ang programa na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture sa radyo. Kaya hindi ko na po papatagalin pa mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller at kilalanin at alamin po natin kung ano po bang kwento niya ngayong gabi na to. Hi ma'am, good evening. Yes po. Hi. Kamusta? Ayun, okay naman po. Yes. Kamusta ang buhay-buhay? Ay, so far, kinakaya pa naman po. What do you mean kinakaya? Kasi syempre, di ba, nowadays, ang hirap po ng life, ganun. And then yung mga nangyayari din sa buhay. So, yeah, that's it. Nasaan ka ngayon pala ma'am? Right now, nasa apartment po ako. Oh, wag mo na sabihin yung location, tinatanong ko lang. Nasa apartment ka ma'am, may kasama ka dyan ma'am. Wala. Ako lang. Solo ka lang Isa ko talaga. lang. Yes po, solo lang talaga. Ilang years ka na dyan ma'am sa apartment mo? 5 years. 5 Mhm. years na. Kamusta Yes. naman mag-solo? O yun, yung mga ka-apartment ko here, yung mga katabi ng room ko, mayroon silang, kasama. Tapos ako, andito mag-isa lang. Ano ba yan? Nakakainis. Bakit ba't wala kang kasama? Kasi po, wala kang kasama. Like, mag-isa lang talaga. Ganun. Hindi ka naghahanap ng kasama? Actually, sometimes, yung friend ko, malapit here lang din, is pumupunta dito sa apartment ko sometimes. Ganun. I see. Ayan Okay. siya. Anyway, nag-work ka ba ngayon? Actually, ngayon, kakatapos lang ng work online. Ah, okay. Oo. Pero yung real work talaga is kakatapos nung 31. Pahinga ka ngayon. Yes, oo. Okay. Ilang taon? Okay. Sige, 27. 27, right? Yeah, exactly. Tama Okay, po. 27. Taga saan? Okay, sige. Ano na lang. From LU. LU. Yes Itago po. natin sa pangalang Riz. Reese? Yes po, Riz. Reese. Risk taker ka, Yeah. no? Hindi. Hindi ganun. Hindi Sometimes. Okay, sige. Yeah. So, Reese from La Union, Yeah. 27 years old. Ano Mhm. ang top secret mo? Sige. Ano po, unahin po muna natin doon sa pinaka-background dyan para at least meron kayong, background, right, sa nangyayari. So, ito kasi, mayroon akong 10-year na ex before, ganun. 10 years kami. And then, first, nandun lahat yun. Tapos, syempre, first kong ma-in love, lahat binigay ko nandun eh. Alam mo, tapos, nangyari, siguro yung 10 years na yun, yung mga 2 years, mag-end na. Like, alam ko mag-end na to. Ganon yung relationship namin before. Mhm. Tapos, ang nangyari, yun nga, nagbabae siya. Nagbabae? Pangit naman na Tagalog mo. Uy, nang babae siya. Okay Nang lang babae naman. siya. Nang babae. Iya, nang Naghanap ng babae iba. siya. Po? Ng chicks. Yes po, ng chicks ang
Ang lalaking yun. Yes po, ganun nangyari. Tapos, yung una, akala ko magbabago. Tapos nangyari, umabot ng mga siguro pang 5 times. Pang 5 times na Mhm. niloko niya ako. So, syempre, di ba, pag mahal mo, minsan natatanga tayo na gawin yung mga bagay na, Tama. alam mo yun, na, yung mga ganun. Natatanga talaga tayo Alam mo pag naman sobrang ng mahal natin. ayaw mo na siya, pero pilit mo pa rin pinaglalaban dahil mahal mo. Oo. Kasi takot kasi ako. First kasi, nagbigay ko sa kanya yun eh, alam mo yun. Tapos feeling ko, wala nang makakatanggap sa akin ng tao. Since nabigay ko nga yung dapat hindi ibigay dun sa isang lalaki. Okay, nabigay mo yung V. Yes, exactly. Tama. Mhm. So natakot ako. So ang sabi ko, gusto ko siyang, um, mag-risk talaga sa kanya. Since sobrang mahal ko siya. At gusto ko talaga siya na talaga eh. Mhm. Ganon. Tapos, ang nangyari, yun nga, 5 times nagkaroon ng cheating, ganon. Tapos, sabi ko, nung nung pang 5 times na, doon na nag-end yung lahat. Kasi, yung pang 5 beses na yun, nakabuntis na kasi siya, nakabuntis siya ng iba. So, ang nangyari, ayun. So, syempre, may involved na bata. So, ang Mhm. ginawa ko, umalis na ako dun sa ganong sitwasyon. Sinabi ko na sa kanya na hindi na namin kailangan pagpatuloy yun since, yun nga, mayroon ng bata. So, ayun. Inanda namin yung relationship namin wait lang, first month ng 2024, ganon, first month ng 2024, inanda namin yun. Tapos, ayun, ngayon, parang, yun nga, inanda namin yung relationship na ngayon namin na yun. Tapos, blinak pa siya, something like that. And then after 3 months, yung 3 months talaga, na yun, talaga yung sobrang grabing nangyari sa buhay ko. Like, alam mo yun, nawala ako sa direction. Nawala ako sa direction. Tapos, alam mo yun, since parang feeling ko parang walang tatanggap sa akin, alam mo yun, walang magkakagusto sa akin since nabigay ko nga, gano'n. So, ang ginawa ko, nagkaroon ako ng mga siguro 10 na chicks. O, di ba? Grabe naman yun. Uy, 10? nagkaroon ng 10. Yes, 10 po yun na lalaki. Nagkaroon ako ng Tapos, alam mo yun, yung 3 months na yun, 10 yun, dahil. Like, di ba? Iba-iba, Grabe yun. iba-ibang dinidate mo. Iba-iba yung dinidate ko. Diba? Grabe. Iba-iba talaga yung dinidate ko doon. Tapos, nung mag-end na rin yung 3 months na yun, sabi ko, parang, Wait, Dries. Bago mali tayo na to. tumungo dyan sa kinukwento mo. Nakipag-date ka sa 10 lalaki, iba-iba. Bakit mo naisipan na makipag-date? Again, ulit. Okay, nawala ba? Nawala ba? Nawala ka, yes. Okay, sorry. Paulit na lang. Okay. Sabi mo kanina, sa 3 months na yon, yun yung pinakamahirap at talagang parang naging pakawala ka. Tama ba ako dun sa word ko? Yes. Tama. 10 lalaki, iba-iba, nakipag-date ka. Ba't mo naisipan na Yes. ganun, imbis 'di ba ang move on dapat na gagawin mo mas ayusin pa yung sarili mo. Pero bakit mo Kasi, ginawa yun? ginawa ko yun kasi ang nangyari, parang yung feeling ko talaga na parang walang tatanggap sa akin. Kaya ang ginawa ko, sinira ko yung sarili ko. Which is Okay. maling-mali talagang gawin yun. Sobrang maling-mali na naging decision ko yun sa buhay ko. Sobrang mali yun. Sinira in a Kaya, way na kapag makikipag-date ka, automatic may mangyayari? yes! Sa 10 lalaki na yun. So, kung kunyari, Oo, after nito, babay ka na sa akin. Wala na. Ganon? ganun. One night stand lang. Yes, lahat. Sobra. Dalawa ba yung nagiging factor niyan para sa'yo? Like, kapag ginawa mo yun, parang nakasakit ka ng lalaki na hahabol sa'yo at nakikita mo yung value mo doon. At the same time, No. Yeah. Mhm. okay. Kasi ang feeling ko nun, Oo. since diba, in that time kasi parang in-unblock ko nga yung ex ko. Mhm. In-unblock ko yung ex ko. Then, chinachat niya ako, kinukumusta niya ako, ganun.
Tapos ang nangyari, parang nagkukwento ako sa kanya. So, syempre, siya yung first ko. So, ang ginawa ko, habang nagkukwento ako sa kanya, so, ang feeling ko nun, hahabulin niya ako. Yung, alam mo yun, yung magiging kami ulit. Alam mo Okay. yun? Pero maling-mali talaga. Like, sobrang mali yun. Saka lang ako natauhan nung pang 10 na. Di ba dapat pang 3 times na matatauhan ka na? Pero bakit pang 10 times pa? Kasi, kaya na umabot ng pang 10 times. Kasi feeling ko, alam mo yun, parang wala na akong kwenta. Ganun. Grabe. Feeling ko wala na akong Tapos kwenta yun yung ng naging time na yun. outlet mo, no? Yun yung ginagawa mo para matakasan yung tingin mo sa sarili mo na wala ka ng kwenta. Magpakawala na lang ng Yes. sarili. Yeah. Okay. Reese, bago natin ituloy yung kwento mo, bigyan mo naman kami ng image kasi marami nakatutok ngayon on air na napapaisip, ano bang image? Anong ibang itsura nito ni Reese? Bakit ganun kadaling Okay. kumuha ng 10 guy na sa 3 buwan, di ba? Ang hirap mangilala Yeah. din ng basta-basta. Sige, Reese, bigyan mo naman kami, may kamukha ka bang artista? Wala namang kamukhang artista. Siguro alam mo kasi, when I was in high school and Mhm. college, usually, ako kasi yung laging sinasali for pageants, gano'n. Okay. Ayun, nasali for pageants, ganyan. So, alam mo yun, ngayon kasi parang medyo, paano ko ba parang hindi ko kilala yung sarili ko ngayon, Ano? Ayan, medyo sabi kasi nila, yung medyo maganda, gano'n. Alam mo yun, 'di ba? Maganda, sexy. Mhm. Alam mo, mapa-head turner ka talaga. Parang gano'n. Ganon? Huy, bakit? O gano'n siya, mapa-head turner ka talaga pag nasa daan. Okay. Gano'n. Like, yung mga nakikita kong tao, kahit nakalagpas na ako dun sa kinakatayuan nila, nakatingin pa rin sila. Gano'n. Ganon? Nako, lalo napapaisip ngayon yung mga driver ngayon at mga nakatutok sa atin sa 90.7. Okay, morena, maputi. Maputi. Yun na yun. Maputi. Mahaba buhok, maikli. Mahaba. Like, hanggang bewang talaga. Ayun. Chinita, bilugan yung mata. Chinita. Chinita. Okay. So, medyo hugis-bigas din ang face. Ano, no? Medyo hugis-bigas ang face. Tama ba ako? Basta. Anong basta? Sakto lang. Sakto lang. Mm-mm. Vital statistics. Ha? Vital statistics. Ano ba yung sukat? Huwag mo nang alamin. Gusto namin malaman kasi bago namin ipagpatuloy itong kwento, para may image kami sa utak namin. Kahit ako, para may image ako sa utak ko sino ba yung kausap ko ngayong gabi. Seryoso ba? Bakit naman? Sige. Mm. Paano ko ba sasabihin? Okay. Huwag mo na alamin kasi, ano ba? 29, gano'n. Diba? Ano bang, ano mo? Hindi ko rin alam eh. Hindi mo sure? Ang pangit talaga na tao ko. Okay, may Parang kamukha ka ganun. bang artista para doon alam namin ni Papareha? Oo. Sino? Ay, wala. Wala naman. Oo. Oo, kanina. Sino? Wala na. Basta, wag mo nang alamin. Gusto- Yun na yun. Binigyan mo kami ng imahe na mahaba buhok. Tapos, sino nga kamukha? Marian Rivera, ganun. Hindi. Sino? Angel Locsin. Hindi rin. Mga Basta, Salvador. Pinapahirapan pa ako na ito. Oh. sige na, 36, 34, 36. Ah. Oo nga. Okay. So, kaya nga nagkandara pa yung mga 10 lalaki sa'yo. Ayun na yun. Yan siya. So, after 3 months na nakakilala ka ng 10 lalaki, anong ginawa mo? Tinigil ko. Like, after nun yan, tinigil ko siya. Sabi ko, hindi na tama nga yun na dapat pagpatuloy yung mga ganong ginagawa talaga. Alam mo yun? Kasi sobra akong nahiya sa sarili ko. Alam mo yun? Sobrang nahiya ako sa sarili ko to the point na parang hindi ko na kayang tumingin sa salamin. Mhm. Sa tuwing naaalala ko siya, yung time na, yung mga gabing yun, yun. Mhm. Yes. Yan siya.
So, yung nangyari na sa'yo na na-realize mo sa sarili mo na mali na yung mga ginagawa mo, ano naging move mo? Naging move ko, nung na-realize ko nang gano'n yung nangyari sa akin. Yeah. Tinigil ko yung pagko-phone ko. Kasi nandun nga, nag-chat yung mga lalaki, gano'n. Alam mo yun? Yeah. Tinigil ko yung pag-stock meds ko. And then, inano ko siya ng nag-code M na lang ako dahil. Ganon. Mhm. Code M, Valo. Yan lang. Yun lang yung meron na app na ino-open ko. Sa desktop man, sa phone man, ganon. I know, ayan, nababasa ko lahat yung mga comments Huwag mo right nang now. I basahin. know, sobrang nakakahiya talaga Mga yun. marites lang yung mga yan. Oh, yes, I know. Oo. Ayun yun. So, yun, naghanap ka ng pagkakaabalahan mo para mawala sa Yes. utak mo. Oo, para mawala. Pero syempre, kahit gumawa ka ng, i-divert mo yung sarili mo sa ibang bagay, hindi mo pa rin hindi mo pa rin mawawala sa isip mo talaga pagka naaalala mo siya. Yeah. Right? Ganon. Ayun yun. Okay. Malayo to sa usapan natin, pero kumusta naman ang relationship mo sa family mo pala? Matanong ko lang. Relationship. Medyo malayo din yung loob ko sa kanila. Why? Ganon. Kasi, pero naman, lahat naman binibigay ko sa kanila. Pero medyo malayo lang kasi syempre, alam mo yun, ako lang kasi yung may kayang magbigay ng pera sa kanila, ganun, bumuhay sa kanila, ganun. Mhm. So, ang nangyayari, kahit, alam mo, bigay ka ng bigay, pero hindi na tinatanong kung okay ka lang ba, ganun. And eto pa pala, bago pa pala kami mag-break nung guy, naiiyak tuloy ako. Go na. Naiiyak ako. Naiiyak ako. Pero, ganito, bago kasi kami break ng guy, ang Mhm. nangyari, di ba na may nauna siyang nabuntis? Di ba? Mhm. Pero kami pa, pero nabuntis siya na yun. So, ano nangyari sa akin? Before kami mag-break, ayun, nahunan kasi ako nun. Nahunan ako kasi, ang nangyari nun, hindi, parang iiyak ako. Parang na-stress ako dun sa dun sa kanya, na baka lokohin ulit niya ako. Parang ganun. Tama So, ba ako yun. tama ba ako ng pagkakarinig na nabuntis ka, Yes. tapos nakabuntis Pero mas din nauna siya yung ng iba? babae. Yeah. Nauna yung babae. Tapos ako, dapat mag-1 month pa lang. Ganun. Ang Mhm. nangyari. Ayun nga, nakunan ako nun before kami mag-break. Pero Yeah. kung hindi ka nakunan, anong napag-usapan ninyo? Paano yung magiging setup kung sakali? Alam mo kasi, hindi ko kasi sa kanya sinabi na nabuntis niya rin ako. Nung meron siya nabuntis na iba. Oo. Kasi, kasi noong time na yon nagkaroon kasi siya ng anxiety. Ayaw kong dumagdag sa nangyayari sa kanya. So, since alam ko naman na mas masaya siya doon at mabibigay ng babaeng yun, yung kailangan nung ex ko. Mhm. Since, syempre, sa amin kasi yung relationship namin may lamat na. Alam mo yun, syempre, nagloko nga siya. So, sa akin, lagi akong nag-overthink. Ganon. So, hindi na magiging mas maayos yung relationship namin just in case na magpapatuloy pa yun. Yes, mahirap na ibigay yung 100% at tiwala sa kanya. Yes. Yung to the point na lagi ko siyang pinag-aanting sabihin na baka nagloloko ka na naman. Ganon. Mhm. So, yun. Yeah. So, mahirap pag-move on since niloko niya ako. Tapos, ang nangyari, nawala yung baby ko. Tapos, kailan sa kanya sinabi? Nitong year lang na to, like, parang last month, So, ko na lang sa kanya sinabi. nagkaroon kayo ng na- communication na naman? Yes, sinabi ko sa kanya yun. Since, Mhm. minessage niya ako. So, Ano sinabi sabi? ko sa kanya. Pinakita ko sa kanya yung ex, yung tawag nito. Ang results, gano'n, ng ko, na nawala yung baby ko. Gano'n. Pinakita ko sa kanya. Riz. Tapos yun, Riz. Yeah. Yung nag-chat siya sa'yo, para bang nabuhay muli yung mga natutulog mong dugo. hindi. Ba't ka At natawa? some point, Ba't ka natawa? at some Lokohin mo some pa point, yung kausap sobrang mo. naiinis. Hindi.
Naiinis talaga ako sa Nagulat kanya. ka nga eh. Sobrang, Nagulat ka nga nung chinat ka eh. Uy. sobrang nung time kasi na yun, nag-chat na naman siya. Grabe naman Oo, yun. di ba? Lumambot na naman ang matigas mong puno. Ay, Hindi. So, yun, ganun. Parang, ako naman, um, uy, basta yun, okay naman ako. Okay naman ako ngayon. Kung okay ka pala, ba't ka tumawag dito? Ah, Pero hindi. Pero okay naguguluhan ka, naman di ako ba? na, I mean, okay ako na nakikita ko siya ng maayos na ganun. Ba't daw, eto muna tanong namin. Bakit kanya daw kinontak ulit? Kinakamusta ako? Kamusta lang? Ba't sa Oo. dami-daming taong sa mundo, ba't ikaw pa muli ang kakamustahin niya? Hindi ko alam. Dami Basta niya pwedeng ganun. kamustahin. Alam mo, in-unblock ko kasi talaga siya. That day lang din. In-unblock ko siya. And Mm. then, nagulat ako. Minessage niya ako agad. No, after ko siyang in-unblock. Ay, napaisip ka. Ibig sabihin, nakabantay siya sa akin. Hindi naman. Hmm. Ayun. Pero basta hanggang ngayon talaga, parang iniisip ko, pag nakikita ko yung anak niya, ganun. Siguro, pag nabuo yung baby namin nun, siguro ganito na rin siya kalaki. Mhm. Alam mo yun? Ganito rin na rin siguro siya. Ganyan. So, naaalala ko yung baby namin dun sa baby niya. Kasi hindi ko rin kasi alam kung babae or lalaki yun eh. So, since ilang days, weeks pa lang naman yun, yung baby namin before nung nawala. Pero, nakakalungkot na marinig yung kwento na to. Riz, tama ba ako ng pagkakaunawa base sa yung kwento niya? Until now, hindi pa fully healed yung puso mo para sa kanya. Hindi pa rin talaga. Hindi pa rin talaga ako parang feeling, alam mo yung, sa 10 year kasi na yun, dun ko nabigay yung lahat ng pagmamahal na meron ako. Binigay ko lahat dun. Lahat yan talaga. Tapos to the point na, alam mo yun, ito kasi, recent lang this year, parang may nagtatry na maging boyfriend, alam mo yun, nangliligaw, ganun. Mhm. Trinay namin ng 1 week. Pero feeling ko parang hindi ko sa kanya kayang ibigay yung pagmamahal talaga. Kasi, nabigay ko na dati doon sa ex ko eh. Alam mo yun? Yung ganong feeling. Alam mo yung ganong feeling? Na hindi Yes. mo na kaya ulit magmahal Yes. dahil doon sa kanya. Pero tama yung ginagawa mo, Riz. Tama yung ginagawa mo ngayon. Na alam mo sa sarili mo, aware ka na hindi ka pa fully healed. Yung puso mo, alam mo na meron pa rin mga sugat sa nakaraan na pangyayari sa relationship mo. Yeah. And hindi ka pa muna nagpapapasok sa buhay mo. Kasi ang hirap nyon, Riz, na magpapapasok ka sa buhay mo ngayon and naaalala mo pa yung taong minahal mo pero hindi naging sayo. Diba? Yes. Hirap eh. Hirap nyon na parang didepende ka dun sa nararamdaman mo at nakikita mo pa rin yung ex mo doon sa kanya. And tama yung ginagawa mo ngayon na hindi ka muna nangingilala at minamahal mo muna yung sarili mo. Pero siguro kailangan mo rin, Riz, ng time para naman palayain na yung matagal ng tao na pumasok at nang himasok sa buhay mo. Yeah. Pero feeling ko kasi hindi pa ngayon yun. Hindi talaga ngayon. Sobrang matatagalan talaga feeling ko. Sobrang matatagalan. Grabe naging epekto sa'yo, no? Sobra. Sobra. Naiintindihan kita, Riz. Itong kwento mo na to, malaking pwedeng magbukas, eye-opener to para sa mga lalaking katulad ko niya. Ganito pala yung pwedeng maging damage ng ginagawa namin sa isang tao. Yeah. 'Di ba? Kahit sabihin mong yung lalaki o babae man yung nagloko, 'di ba? Ganito kalaki yung pwedeng maging damage na hindi lang 1 taon, 2 taon o 3 taon na maghihilom yung sugat mo sa puso. Matagal. And ikaw nga mismo, hindi mo pa nga alam until now na kailan maghihilom. And tanging panahon lamang ang makakapagsabi kung kailan ka ba maghihilom sa mga
sugat na natamo mo sa pag-ibig na binigay mo. Riz, bibigyan kita ng chance na kausapin on air etong guy. Pero hindi nga lang siya makakapagsalita. Mapapakinggan Yeah. ka lang niya. Okay. Sa huling pagkakataon, Riz, ilabas mo na yung mga hindi mo nasabi sa kanya dahil napapakinggan ka niya ngayon. Yeah. Napapakinggan ka Okay. niya ngayon. And kung ano yung mga bagay na tingin mo magpapagaan ng puso mo, sabihin mo ngayon. Okay. Sige. Alright, okay na? Sabihin ko na ba? Go, ma'am. Anytime. Okay, sige. Okay. So, yeah. Hi. Kung nakikinig ka man ngayon, alam ko sobrang saya mo na sa pamilya mo, sa anak mo, sa buhay na meron ka ngayon. Yun ang naman importante sa akin eh. Yung maging masaya ka. Yun yung sobrang makaano sa akin, makakapag-fulfill sa akin yun. Dahil alam kong okay ka na. Yun naman importante eh. Na okay ka. Kahit wag na ako, basta kakita kong okay ka, okay na rin ako. And with regards dun sa PV natin na sinabi ko, recently, siguro, may time na maaalala ko pa rin yun. Pero, feeling, hindi kasi sabi mo sa akin nun, diba, na dapat kalimutan ko na yun since sobrang tagal na. Hindi ko yung makakalimutan. Nandito pa rin talaga yun. At, huwag ka mag-alala. Lagi naman kitang, sinasali sa mga dasal ko sa bawat gabi. No? So, ayun. From the very last time, ingatan mo yung sarili mo. Ayun, ingatan mo yung sarili mo. Alam ko, hindi man ako magiging okay ngayon, pero soon, nagiging okay ako. Ayun lang. Yan lang siya. Yan lang po. Riz, maigpit na yaka para sa'yo. Riz, Yeah, bibigyan thank kita you. ng chance para kausapin din yung sarili mo ngayon. Baka may gusto kang sabihin sa sarili mo. Yeah. So, ayun. Okay. Eto. Hi, Riz. Alam ko, sobrang dami mo nang tawag nito, na experience sa life. Pero alam kong kayang-kaya mo yun. Mahirap man siya, but I know, makakaya mo rin siya. Kung ano man yung naging past mo, hindi naman siguro yun yung magiging, alam mo yun, magiging, magde-define sa'yo kung ano ka ngayon. Yeah. Mas mahalin mo yung sarili mo. Punuin mo yung pagmamahal na nawala sa'yo. Ayan. Alagaan mo pa rin yung sarili mo kahit walang nag-aalaga sa'yo or nagtatanong. Ayun. Kaya kakayanin natin to and patuloy lang sa buhay. Yan lang. Okay ka naman? Yeah, I'm good. Okay naman po. Minsan, Riz, ang hirap talaga na maging matatag sa harapan ng iba nang hindi natin ipakita yung emosyon natin. Hindi dahil takot tayo na ipakita yon, dahil hindi lang talaga natin ugali na ipakita yung emosyon natin sa iba. Yeah. Pero Riz, kung tingin mo na wala kang nakakausap, wala kang katulad ng ganitong programa na natatawagan, at hindi naman everyday, syempre, gusto mo tumawag para makausap kami. Tingin ko, nandyan naman lagi si Lord eh. Nandyan din si Lord para isurrender yung lahat. Yung mga bagay na tama ka dun. Na sinabi mo na hindi, yung mga bagay na hindi pa pwedeng humusga sa atin sa kasalukuyan. Dahil kung ano yung nakaraan natin yun.
Yes po. At kung ano man yung kasalukuyan, ito yung panibagong kwento na naman na pwede natin mabuo sa buhay natin. Yes po. Hirap ng kalagayan mo, Riz, kasi mag-isa ka tapos hindi mo nakukwento sa family mo. Yeah. But okay lang naman po. Pero, minsan, kailangan din natin talaga maging open. Kailangan mo din na maging mahina. At yung lagi kong sinasabi, Riz, na kailangan mo matalo bago ka manalo sa buhay. Minsan, kailangan natin aminin na mahina tayo sa pagkakataon na talaga nasasaktan na tayo. Nahihirapan na tayo. At kailangan natin ipakita yung kahinaan natin na yun sa mga taong alam natin mapagkakatiwalaan natin sa buhay natin. Pero kung tingin mo Yes, naman na mas magiging maayos ang lahat, kahit walang kausap, di mo nasabi to sa family mo at sa mga friends mo, huwag ka lang susuko. Kailangan mo lang maging matatag. Mahirap kasing solohin ang mga problema. Lalo na kung yung trauma, yung lungkot na meron ka ngayon, na mga naaalala mo yung nakaraan, hindi madali kalimutan talaga at naiintindihan kita dun sa kalagayan mo. So, ngayon, Riz, wala ka palang plano na magmahal ng ibang guy kahit marami nang liligaw sa'yo. Wala pa. Wala pa po talaga. Tingin mo ba mas makakabuti para sa'yo yun? Sa tingin ko kasi, gusto ko muna talagang ayusin yung sarili ko. May mga bagay pa kasi na na hindi ko pa nagagawa mag-isa. May mga gusto pa akong gawin na ako lang. Katulad ng Bago ulit ako magpapasok ng yung patawaran yung sarili ko sa mga bagay na nilagawa ko before. hanggang ngayon ba, di mo Kailan? pa rin napapatawad? Hindi pa rin talaga. May mga time kasi talaga na naaalala ko pa rin siya. Ganun. Naaalala ko pa rin siya. Naaalala yung Yung mga ginagawa ko before sa 10 guys, something. maaari ba ako magtanong? Yeah, sure. Sa mga bagay ba na tingin mong pagkakamali na ginawa mo na hindi mo pa rin napapatawad yung sarili mo, tingin mo ba yung pagkakamali na yun wala naging lesson sa'yo? Yes naman, sobrang laking lesson yun. Sobrang laking lesson yun talaga. Alam mo yun na hindi ibig sabihin nagmamahal ka. Hindi ka na magtitira ng para sa sarili mo. Alam mo yun? Yeah. Yung ganun. Kaya dapat, pag nagmamahal ka, yung sakto lang. Para pag, at least, no, pag nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan, at least merong natitirang pagmamahal pa rin para sa sarili mo. Kumbaga, Ganun. kapag nagmamahal ka, wag mong gagawing mundo yung tao. Yes. Wag Yun. wag mong hahayaan na dumepende ka sa kanya. Yeah. Yan. Pero Riz, sa tagal na rin naman siguro ng panahon, tingin ko naman sa pagkakamali mo na yun, tulad nga na sinabi mo, marami ka natutunan. Hindi pa ba sapat yun para patawarin mo yung sarili mo? Sa tingin ko kasi parang it takes time talaga. Mhm. Hindi ko alam kung kailan mangyayari yung time na yun, pero may darating din naman yun. Yeah. Yan. Naiintindihan kita. May mga gusto ka pang sabihin? I think, yan lang naman po. Kumusta ka sa work mo ngayon? Sa work ko, online, okay naman siya. Same lang din sa sinabi kong work ko na sinabi ko sa'yo.
Same But lang. online lang. Yes. Focus ka muna dyan. Oo. Ayun. Thank you so much po ha. Kasi sobrang tagal ko talagang hindi to sinabi to someone out there. Alam mo yun? Mhm. Kahit sa friends ko, family ko. Sa akin ko lang. Nasa akin lang talaga yun. And then ngayon, yung bigat na nararamdaman ko, na dinadala-dala ko, or dinala ko, like for 2 years ago, Mhm. medyo nabawasan naman siya since nasabi ko sa inyo, kahit on air to, at nadaming nakikinig dyan. Mhm. So yun, yun lang naman po. Tsaka, Maraming salamat. alam mo, Riz, based dun sa kwento mo, alam ko na bago ka tumawag dito, alam mo naman na yung mga tamang desisyon mo eh. Alam mo na yung dapat mong gawin. Kahit minsan Yes. naguguluhan ka. Yeah. Pero yun nga, yung sabi mo nga na hayaan mo ko muna. Nabigyan pa ng panahon yung sarili ko para mapatawad dun sa mga nagawa mo. Yes po. Pero minsan, wag na natin sanang patagalin na patawarin natin ng sarili natin. Minsan, yung mga bagay na akala natin komplikado, mahirap, tayo lang din pala ang solusyon sa mga bagay na yun. At hindi ibang tao. Yung ex mo na yan. Tulad nga ng sinabi Yes mo na wala na pwedeng balikan, hindi na, may sarili na siyang family. And wag mo rin namang hayaan na yung taong pwedeng magmahal sa'yo na higit doon sa binigay ng ex mo. Wag mo namang tanggalan siguro ng karapatan yung mga taong pwede magpakilala pa sa'yo. Tsaka, siguro, lesson na rin ni Lord yun sa'yo na hindi yun yung ex mo. Hindi yun yung ex mo na nakatuluyan mo. 'Di ba? At least nga, hindi siya yung nakasama mo hanggang dulo dahil tingin mo ba magiging maayos ang lahat kung siya ang naging partner mo? Feeling ko hindi. 'Di ba? Yes po. May mga dahilan eh. Everything happens for a reason kung bakit yung bata masakit man pakinggan, hindi nabuhay. May dahilan yun. May dahilan kung bakit nalaman mo na nagloloko siya ng maraming beses na. May dahilan yun. Yes po. Totoo yun. And sana, wag mong hayaan na makulong ka doon sa bagay na hindi mo naman kasalanan. Kasalanan ng iba yun. Hindi siya marunong makontento. At ikaw, Yes po. nasaktan ka lang kaya mo nagawa yun. Yun yung naging reaction mo doon sa sakit na nararamdaman mo. Hindi po pagkakamali yun. Tao lang tayo. Kaya wag mo nang patagalin na patawarin yung sarili mo. Hanggang kailan? Hanggang kailan ka ba makukulong? Hanggang kailan mo ba iisipin na mali mo yun? Hindi mo nga mali yun eh. Mali ng ibang tao sa yun kaya mo nagawa yun. Tingin mo ba kung hindi ka niloko at minahal ka ng tama, gagawin mo yun? Hindi. Di ba? Hindi po. Yes Diba? po. Hindi mo pagkakamali yun. And yun lang yung nakita mong outlet siguro para maka-move on or makalimutan yung mga sakit or sabi mo nga kanina para mapagselos pa yung guy. Hindi mo mali yun. Nagawa mo yun dahil may taong nanakit sa'yo na hindi nakikita yung value mo. So ngayon, kung alam mo yung naging pagkakamali mong sinasabi mo, huwag mo namang hayaan na yung value mo ay sarilihin mo na lang. Hayaan mong makita din ng iba kung sino ba si Riz. At deserve Yes. mong mahalin ng tama at tapat ng taong pwedeng pumasok sa buhay mo. Alam ko, Riz, hindi ka na basta-basta mabebentahan ng mga matatamis na salita ng mga guy dahil dami mo nang nakilala. Exactly. Dami mo na Tama. nakilala eh, di ba? Hindi na madali. Hindi na madaling lokohin o bilugin ng isang Riz. And yun na yung advantage mo. Kaya, at least, habang marami ka na natutunan ngayon,
Mangilala ka, wag mong hayaan yung sarili mo na hindi mangilala. Hanggang kailan ba na ikukulong mo yung sarili mo sa isang taong hindi naman nakita yung halaga mo? Tama po. But I know, sometimes naman po kasi, yeah, always, no, na pinag-darasal ko talaga yung taong para sa akin na sana handa siya. At handa din ako pag nagkakilala kami pareho. So, yun. Yun po yun. Handa na. Like, handa na akong magmahal ulit. Alam mo yun? Handa na ulit akong ibigay yung love na magiging deserve niya. Ayun po. Mhm. Yeah, that's it. Thank you, Riz. I hope na Yes. kapag natagpuan mo yung taong magmamahal sa'yo, makatawag ka dito at mapakinggan namin yung storya mo. Hindi na yung malungkot, kundi yung masayang kwento na. Yeah, sure. Opo. Mag-ingat ka lagi, Riz, ha? God Yeah. bless. Thank you sa tiwala. Salamat po. God bless din po. Thank you so Thank you sa much tiwala, po. Riz, sa kwento mo ngayong gabi na to. Marami kami natutunan. Yes po. Thank you so much. Bye-bye. Bye. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating top secret caller ngayon na si Riz. At alam naman natin, base sa kanyang kwento na alam niya naman yung tamang desisyon eh. Pero nakita din natin mga kabisyo yung epekto ng ginawa sa kanya ng taong minahal niya ng sobra-sobra. Diba? Bilang isang lalaki mga kabisyo, nalulungkot din ako na marinig yung ganong epekto pala ang pwedeng kalabasan o idulot nito sa isang taong hindi mo sinuklian ng tamang pagmamahal o niloko mo o sinaktan mo. Kaya minsan dapat ma-realize din natin na may nanay tayo eh. Diba? Paano kung sila nasasaktan din ng ganun? Anyway, marami na akong nasasabi mga kabisyo at maraming salamat sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Isang panibagong story na naman po na napakinggan natin sa ating programang Top Secret. At maraming salamat kay Riz. Isang maigpit na yakap sa iyo, Riz, kung nakatutok ka pa rin. At God bless you. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, ito po ang #1 radio station. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Handog ko pong awitin. It's a beautiful song by Moira Tagpuan. Metro's #1 Love Radio. Basic!